Dia akan busmai, dia akan kembali non de tapos sa nang tamero ayo. Na ko imi kan de kare sa yo no kurumu. Araywa para ke pun kain dapat de are kare sa yo. Ay to bulmi ng tabo ta buwa. Pili dari kita ikai to kain pai di kain bikin ko kain boldi kain beso. Ilangin kung ano bantang at dia akan kembali ano busmai na kurumi non de tapos sa nang tamero ayo. Ano pa nilagin ni Mauri? No, irwa guys para ko yay kay ake tao po yay ayan ko na rin ito kahit na aray kare sa yay irwa ino nung tapos sa'yo kana kameri narigin ino nung tapos sa'yo buti tayo ka na ba na kameri ayan na sinakoy mi ino nung tapos sa'yo tayo kan pusmahin ako mi ino nung tapos sa'yo. Happy Sabbath! God is good all the time. Ina report daw eh. Ina pa. Ano ko to ba ko kurangin ko kuray no tapa sa iyo. Kwa kana ko ina time makana uwa kana to na yang ameng mo to na ya time. Katawa pa ina nilagi manaw. Batangan na ko ina happy Sabbath. Okay? Wala. Ano po? Sa kakaitaw lagi. Sa karabaw, when the mel. Spelling na ba ng mga takatakan. Kulang takatakan noon. Umara, tap. Yung kurubo ni tayo. Ay, sa kulang ng mga pwede ni malung. Sinuli na spelling ni malung. Agera ka nga. Ano pa tayo? Iya, yorak. Arakanta nga pati. Tama yung tiyaso. Timetaw na ba? Menirarigin na. Timetaw na ba? Nangan na timalung. Kalakwa. Mga tayrik. Ayares. Sangar kakaitaw, mana na mo na po, monte tebas na kung naswara istororo tayo. Sa kawa, tumuray, tananakawak, inanong timewa yu, ay puniriya na pa. Kano ko takataka kayo, makukuray, era pa tawo. Kano ko takataka kayo, mayayam rarame. Kita ko na, yayam ra ko na, ito ako na nakawak, patawa yay tiyo kalak. Kita ko yara, mais, pay kasya, ko na natay, ako na natin, kinon natay, ito na matawa na. Sinakukuray na ba, sigariya kaysak, sina nepo na ba tiya soyo yo sina kakaitaw yo ino nte tabe sayo ya kawa tawari kite terang ko nari kite kate tawari kite kan kambaw no komi kan dari karsan kapane ana takata kamate tera mori ki meri tana na te kawari rek ani kalwa ngaira ke sapere ni kawira ki ino nte ino tabe sayo tiya kan kambaw tiya kan busmay no komi amon te mo itoro sag mani nga kain na sag mani nga sa kemana kata kaya aratan ora the live stream the YouTube the Facebook the pagkalari ke sa kabahuli na lang kami the tapos ay silang karawara ba kaya mga hindi na the aramis na may bigli po the takarumi sinangan na na the ka na ben busmay ka na ben kamawli sinakamawli sinabusmay nung tapos ayo the takarumi sarang inugugulayin at kung mga menedali kita tinungan ko na ang alila ng mga rin ba't ako na ko ina at kauringin ako ina ako lang inaarapan ng tay ako lang inaarapan ng katawroy silang inugugulay tawroy mga kunay room tapos sa iyo korapa sa busiya kain the pathfinder pa nakaukilan dyan ana penatira kain the pathfinder ana apasin na ba kaya adventurous penatira kain kapane amalo ko may na tukuna rin holy ada tukuna miya rin ang amani niya tayo ko kami na kahit adventurous ka nakamdat ako tukuna yo penatira ki join the pathfinder aya umrapa
Nangirara pa kain the pathfinder na mi ngunami anang tangiroy anang sigiroy tayo ka na. Ay ko ay abon di tiyaso ay tapwara na. Ay si esperento ko bugire ilo di tapos sa iyo. Ya busia alani ka na ba yakerek? Bugin dukuan na rakarya. Pera kabui mati yakon. Ani kira kita yok. Yes. Sa tataru bikin tayan kapuyo karya. Tamero atuara sinakoy nan tamero ang tatapas sa iyo. Ayo tatay sinang kokayay. Arakapuy manipay ki kuwasan kakapayay ramayay. Sinang kogi ay kipon nampay ito uya. Aki kunakunan nanganida pa sinama kapungan na ito uya. Nakon titapo ko tangili pa sinakarukoy am tiya katuya. Roon na rakapuy pon kukuray na nora ay kaya kadi ay kisinanga. Ay kaya na kumay na nora. Ibugin kota na kukuray na pakuwasan kakapayay ray na nang tawi kaya kura kituya. Anaman na napay kayo na kunwem tuya. Subusi ko po ko na kapayay ay kaya apen na nga payan tatayay. Ngayon ay kiyon kaway ra kapayay ra na patuya. Subusi ko tamay meroy rin. Pa, yan na rumora man limira iminti awayo. Garo ko tukin na buwakim. Ito ni Jesus sinakoy. Amen. Happy Sabbath. God is good. All the time. Irangin ko rin. Hindi may mo may kayo mga panaw. May turon kami kanti kare sa may kurubu. Mga yakamaw di tarmi yamani mi ki amen ay bigyan ni po. Dapat sa Tawarik, sunag hindi deka. Akangay, kinakin Yeswa. Kinakin penan Yeswa. Dinanon narana. Ayay tutan at akangan din. Ton din. The connection din, the Wi-Fi nanon din. Amen. Tapos nataw-taw mo ito tanong.
ta nakaroya ti tuwa yo. Me tuwa na ti tirungurungo sinakauki rayang pa. Ganastara disbanga inon ti tayo pa sinakangani kinati aswa. Ikaw sa po nikikinana pa ti aswa. O ngayon si kinati aswa narana. Kuna natunga o ni kinaya yes kakabunga na. Yay kawit ti aswa narana yavi. Yay ti aswa kabunga na narana Yehowa. O si Bene ni buroy na ba. Me aran na sina ari Yesu Kristo. O tatam na yeroy. Ay kayo kangas si kakabunga na inanon na ron ni Meki. Menti tayo yun nakatayin wasira na ko ni kinakin ti aswa. Narana ikamay siguro-kuri inanon te paipara. Inanon te tete, inanon teka ikakuriya kiyay te paipara, inanon tiyo te temensin te tete ne pera. Pasinanora arana ane o ni kinarana ane. Pa ekota penan ti aswa. Ngayon o sinagin kabunga na tiyar. Kabunga na tiyar ibugin na pa sakit ang iriya na sila pa nakikinayang ka na ano na pa ay kawai na gawa mena ko me ayaw su. May yay pa ito na yeki ko na andin na ko inanon tiyara. Panditay yari saranagi. O tuwa na pa yasaki ataya kisaki kina kisaki ko na nukunia idon chomata ari-ara na ari songo kinataya pasaki ko na rimuan na tanuana. Manditay yay. O sinakosi aran tiyaswa. Ayara na akan ni sinanuri yan wan tiyaswa. Ndapetay, o ngay rarara, yukunan ako ko rumenwar. Ako na ara na kita men bato, ara na bato, tapere. O kana ko nura, ara na, ari tapere. O karawan yang uya, dara tiyara ari, yara kaya pun naranakin tiyara. O ngayon kikwatara ara na, Tain Korean narana, nakanga nanon narana. O kano ko kaputaw, ameanwan jomatan. O ngayon jomatan, punta kapenian na ako'y. Di kapenian tatangiran nomet. Di kapenian ni memen ni nomet. Awan ni, punganan tiyara. Irorang ay datano ni Mek. Yan asikay ni tiyara. Nakon, kinakira, inanon na rausu, di tayo resmena ko yay. O sa mga kaisbo. Sinanakon tabiwa tabay para inanon tabay para nga naskarawan wala ka tikibwe Diyos sinako tinabi mewa kibunan ni mewa nako ni suwa iyo si kay aruya to kura kay kasipun ni tirer detay ri puno ko yay tuwara moti moti nako di mewa ni meroro yay metiaswa itiraran detay yan aso ko imina tirata ba ya koroya Ataw ba mo ti kita niya? Yari kinta kabuan pa'y. Yak imangok. Awakaroy. Pa'y ay kakiroy rin metan Jeswa. Akarawan kaburua. Tayen kora kaya kurukoy may riya. Awakati at ko. At kora tabatan. Awa hata pinta na mauriya. Hata na mauriya Jeswa ayo. Ayarang inuun. Jeswa riya. Ngay? Yung Jesu ay riya. O tinata pa iya karoya. Tapi tayo Jesu ang anayon riya. O yang aniya suwaya. Yang aniya rikin kaya. Mentita yay. Ya po yon me kilon Jesu ari. Ay diriyan tayo nak. Ari Yehowa. Ari kina. O ya po ang makuri na penikapene. Ay ki. Anunuri ayron Yesu ayo. Awa mong oni mekin ari kit Yesu atemen. Ani akoroya inanon titaye na kamnor at titano yan etikan. Ay kay tabewa karan Yesu akas na tinano na inon titaye yo. O kanta ni nga pakananori kinakin naran Yesu o araya aran Yesu ayo. Ay kay anak ko na suangira. Penan manuan Yesu anakoira. Temuan on Yehowa chade. Nanon titiaka Yehowa chade. Tuwea tisa katauroy pain kapen. Tuwea tisa katauroy pain kapen.
Awayo kana sugid kaki na kon tikibu ani. Kari kan pai wa bi me wa tikibu. Te bi me tenua te bi me awa. Jesu ikan ne. Ana karawan wara te ngorongan. Yose yaron ngorongan nantai. Apiram. Jesu itesin apiram. Itesin apiram nanong yape. Isuang apiram be nakaira nasina. Nakon tita bo adesan kuti be nanga ye nakaria. Apiram yeira na teka Jesu. Jesu na puro roy nakon na apiram isuang apiram nasim maniam di kitimen nane. Siringa pangayam kariya nako. Aya karo at makuriari apiram. Ikaira nasina ada na di kitimen na pun singaya. Aja to ya karo ya to apiram. Ina ko ni kapea. Ay nang tauroy karo at pa ya isuang kinon Jesu. Mayroon tita yan nang kapakapay na yon. Titi kinasina ayo. Ay cost yan nila. Ay suanga. Penagi katukapay na yon nasina. Ay nora kikay yapapakin na noni me kituwe apiram. Ay Jesu at tirado pa ya karoya. Ikatauroa na koy na tesibu pa anakadya noni amin nasina. Ari nanga pangayata kadya. Tere na koy na inon titayo. Karena sekarawan nora penna ni kay Jesu. Ikosay kay Jesu apapun ngayat sa katauroy pahin kapen na koy na. Ay kaskay na no yan John na payo. John na payo auring nga paspenin kay na no pahin kapen. Ay ka anapuroy na koy meura. Ay kaskay na no pasina kukureyay. Sina meuyay. O sina kakapayakiyay. O Jesu ay nanon tinunguro iron napiram. Ikosa papun ngaya sa katauroy pahin kapen. Tira asitime to ay no Roma ay kay sinagi ay kasi nakauki yayang. Tira asiyay tira si Roma yay. Itabi yang ay yang on tatay na ko. To sinakunan kadiyo ingangay. To jamaraki. Tarang sigiroy ba. Aki ginibe serang kay nanon tangira jamaraki. Bay bukin abera. Ipon nang putaw kaupay na meron ni meura. Nukunan di ka kanan tuwan at nkatuwapong. Dapat tapi wari ngai resip kunan pa ina tayo yan na marak. May apat tapi wa. Ay hapon akia kanaya. Yay apat tapi wa. Ay akan na ditano. Amo inta kana ini. O tira na rin. Nangay res tigiroy. To ay girigiruran. To sinatara di tira. Tiro. To iruya arate. Yay tapi men kay. Ate iya ako sinakwak. Oya kuro to complain na sa Noria. Iya ka nga. Ngayon narate, amete tamaya. Ang kayo silang mga anak ko na kontirante mga isa. O silang ina ko na. Sinana ko, nabubusite buwa ka. Pari, atang bayasan ka buwa kitiro, ay mga yairik tirakandu. Ay kay pega, si Ben and Rome, sinuri pega. Aniki nanon John na bayo. Yay karo Rome, bukin na yamaguri. Pato kay nano at maguri meso ay mendek. Yay karo Rome, to ay bukin jorak. Pato ay bukin na. Pa, amen, niviniyakin na oraki, eso ay mento kiroya. Yay, tabiman na, yay hangang inanon diya karisya. Nidikiri ki metyo ni Mek. Yay tabiman, ay Rome, pa yay hangangan na yausu. Ay kay tinan Rome, metinan tabiya nga. Ay kastabi, hindi kay Ruray na nang tapong tuwa na matuwa na. Medyaswa, siriyay na tayo, ayo, pa, punngaya, sa katauroy, pahin ka pa na koira. Sinatime to, ano ni Mekin na Dyaswa, ayo, ingeng ka na kurawawat. Sinakoto ni Mekinan, sinadiyay nakyo ni Mekini, ano po, noin kurakura, nometa, pauring nga pa, oin kurakura, nometa, yay to kia. Masiriyain ka kuwa, patyaswa, yakuna ni kauki metarwa, ay ka akay na ginakoira. Baybugina, papunangaya, sa katauroy pahin ka pede. Anya kinagin tiyaswa, ay Yehowa tiyade, sa katauroy pahin ka pede, ay kaskay na nun tiyon na payo. Kawuwan na rana, inanon tapay para,
Koreakin titeten ne bir anne Jehovah distiken. Ananon titekan ne Jehovah pun ngai yara roiri kita tuya pun ngai yara roiri kita Yesua pun ngai yara roiri. Oh anne sukuna noriana be. Iron Yeremia wabi metenua akibuna ane onowa. Ito ko na tiya ka de brabe say. Inarana kituya patuya yang atis. Anam makurin ka pen Yesua ayo. Yagi kuna nanga de bebeire abure. Tapi tai osukuna ne bukina Yesua. Paye nanga tukwawa, nanga tes, nanga tumusroy, nanga na petiroy ni, nakon mewiya, tanapure, ang kwe, angay. Aran tuwe ayo, sipon ko na, nakakwawa, papun ngaya, araroy ni. Auringa, sipon dia inaki, onimekini, oindoy ni. Yay, tabimentano ni meki ekinaki. Tukura kay. Arang kinakin na roy ay nanuntayin da baybar. Tukura kay yara na kapatinan para tayo. Arang itaw at yaro. Ata na tiya ka Yesua. O ay rira anakanta ni nga na bet Yesua. O mewiya mo ang ditap. O ang kana ataragi. O ang tapitay tayo ni Meki. Kitinan sentay ni kitukura kay. Hangin ang doon ni mewiya kito tinangin tayo kay. Akala ko aron na ikikiya kinakon Yesua. Ngana anakane metukura kay. O tukura kay dirato pa yari kiroya. Atapin kakamaway ya metukura kay. Paatay ya patukura kay. Ako rumangay ya. Patukura kay niya kanta ni nga. Muan si Roy nga iya. O Roy nga iya na kuya. Tukura kay. Ay ki. Hakin ang kukoni me kinakontiero. Kito. Kura kay kaya nagpatinansin tayo. O tao sukunan pun kaputawa. Hindi ka na kaya itiagin na Yesu. Hindi kayo kuna kaya. Rongorongon de men na jama da de yuda yeri ng kuroy at study ko text. Tuwari de men na. Ero ko kapakay nakabuy. Nakaraman ko menaran. O irang kosa yer. Irang iri nanunupain ka pene. Maririn ka pene. Metapay para menanon Yesua. O kosa ako kon me kimetan Yesua. Tuwari de men na. Ngiro ko. O yorori apan na. O tak yagitaw, ay puntis sa burangay. Inora kini kaya nakikaya kito wari. Patuwari di men na, ako siya pa, yaki kururoy. O yaki yun ni meki na, o inroy din. Tuwari di men na, irang ko siya pa, ikuna, inroy din, ibo ni. Mas kau na kinanong tinong kayo pa, Yehovah, this kaya mo ngay inroy din. Sagi mo na inroy din. Sagi mo na ano kung nabuwa na bisin ng tanero. Sibon na yung muna namin. Ikamero na roy. Ingyan dito sa kabanya, tanero at karoy doon, inay putan mo mata. Na sinapuno pa kayo. Sinapuno po na rin. O sinapuno pa rin. Di kayo na mo. Kaya ako. O tiya, esili, may rumi Yesu. Kaya kaya araw, o alas sa kamero. At esili yun naman yung bakit. Dito ito ko na, sa karoon at itipins. Pero sa diri, temen, the professor temen na. O sa karawara diri med the professor yu o temen na roran diri ya tapi kana ba anasisida ginakon the professor yu. Aya swang pasta professor yayaw sisirak. Aya takut arsaliya kana ko am sisirak. Aya tak ngkana ngaya. Pati rin ni karawa, tibubuwa de Vicente Roy rin. O ngayon ay katahan ni Meki. Saki ko na ando ko, tibubuwa de Vicente. Paibukin na payapon tiyate, tapay pala. Erang siguro yan, nasisilag dito yung mana yun. Di Cook Island dito yan. O, iyata ko na ba na diya. O, nanunang ka nga, ikapelita yes, sino ni Meki. Pasi nakangando ko karawa, o ngayon, sipon na kikunaan, rin kay Rora, tibubuwa de Vicente.
Noin pun kura-kura dan kiya kinakon roidi. Pacino ko ikarawa te bubuwa de Vicente. Ita ko kaya ka na iron de pastari. Kairon de professori. Namay taru nakaya ka sisira kyan ni kaya ka na erang simbu. Ngana sitara tuware mote. Sinatara na pa tuware yon takay pangaki. Ita ko na deka. Mote ingkemete. Aya kina pero kung bubuwa de Vicente. Roy Reina. Baka nakunora na kurungan mo, irawatan na petapaya ko, roy, aburi na nun meaw na. Disaburi na mga, mekikiyak, mengkimet mo di, is, ayakin na met buwa de Vicente Roy Reina. Anay? Nakatiya, tipen na, katuto. Aya ko rupok, hindi burak bos. Aya ko riyan kay, ikoriya, irariki na, ono bi men mewa de Vicente. Ada nanu na pamoting kemete. Roy Reina, anoni meki. Ilong Jesua si ono bi men mewa de Vicente. Meka ngai te bai para mote ngai te menna ayasando ko ikarawa. Ay nakangando ko mote ikarawa si ono bi men mewa de Vicente Roy Reina. Ay te ginagi. Pe eriki ndo ko ikarawa mote men ono bi men mewa de Vicente. Pa Jesua ri ono mekinna. Jesua ipenya na tayo niriri ay nanon kapakana. Jesua ane ngaya ay nga tiripi menemewa de Vicente Roy Reina nkaro ko amote nde bubwa kamewa mote ay ro ko ikaraw mote. Mga tao sina mga tara to wari yon takay bangaki. To wari yon takay bangaki pun na tayo roy papun ngay roy di sabure. Ay pun na sinanatete pa pun na kitaw. Ay pun diyan karawagi. Temaguri ada nakasinyek yang tak kaibangan. Ayat tak tuwari met yang tak kaibangan kari si tapi meni mewa de Vicente Roy Reina. Ada nana patuway inang pun dia indoko imone kita inang dia inkau ragin dia inkam dia kita dah muskitiak. Macam tu bayi hari keruntit tuwari yang ada ini Yesus. Nono ni mek yon tak kaibangan kita tayari. Ada si tapi meni mewa de Vicente. Adi kapungan na ako ni Yesu, ni kinaya Yesu, o kakuha ya Yesu, pangaya po na naroy rin, ay Yesu, yang na, wala pipin na wala besit, ay pilitan ako na hindi kamay, ngayon na ako i-paradise, amen? O nga, tinukulong, nakapre, yung Yesu, at Jehovah, diskit, ngaya, naroy rin, ay ngaya Yesu, at monjiroy rin, ay tayo katapos, askro. Sinabi, kato ka, on meron Roy Reina, kuniro. Sinabi na Yehovah, at diskin, Roy, yung tinanong niya. Sinabi sumaya, Roy Reina Cristo, at yun na may kanya. Sa kunanan na naman na Roy Reina Yesua, kunanan niya. Nakikiyak. Aran Yesua na petuwa na, ay kinagiyay, pon Yehovah, Rafa, kinanon tite kayo tuwa ti sakameoira men nora kira kiti sakatuki ora kira ngai on Diyos na ko ti men mewa wo pi mano wa ta kutya kana napon na kikatsuain kami ndayan nora ki ay kay karo ko ingko yoya kain ay kubita ngai kinagin ti asway narana ayo o yang ani takanta nga pati asway pun ngai ti to kita. Dito kita yon ni meuran kaben. Ayek sita betia suayo. Me te merurung njo ni mek. Dabetai. O ngai da tanda ni meki. Sa kunan na kita merurungin rapatar. Mesa sita berigi ni focus yon na merurungira no ni mek kira spiritual life. O sa ginagin tabi me ara physical life. Baik begina, pasatara Jesua esitara jonimek. Oye kitarai merurungin dapat tarai kai. Me Jesua yung aye te kinagi. Nge ete na ko yesubuni tirera. Oye tau ngana kamungya pero kana kamiriri yauswa. Kana kam nako inanon na au kawai enanganin kami. Akamuringin ko tayan. Ora kay kapakay na ko yesubun na ikubita. Anaki mga ro koy Romi.
Kunoray kayo ron makan ti Yesu ayo, payay, kura-kura na, nukuna, nikanakoy, orakin, tirapata, anak ko na hindi kayo rora, ngka na sungyapan ako yay. Ton na nga takatutututan, no, inakururo ako katutu ayo, ina nga tiriri. Ngka na ron na pasipon na tayo, pa, itabuagi, ki ikoragi, to kabunga na ante mo, kito tinang ko na, kitirari kita bay, esa tayo, kito, tebutin kaya, silo yate, topo ni kaway na bay, kaya kakabunga na. Ngka sipon na tayo, bay koragi kita bay ayo. O ngayon, sagi ba ang taraya, pa era ng kakawa kini kinakon na ron ni Mek. Pasinatara at yun ni Mek pa, iti ito, o ikay nanoy yari kiti Yaswa. Mga yayo, takanta nga, katayin, kauringiray kay Yaswa. At Yaswa, iya kitang inira pa, sinoragi, napataray kay. Metang inira pa sinamarurong. Payes pangara, ayasan ng anira, ibukiya rausu, ibukiya rora, ibukiya na nakaresa, o ibukiya taputan nomata, kaya nakamenanay na ako yay. Mentay yari skarini, anya kinako yay kay, o sinapundik eh, inanon tiyorak, antay yari niya penorak. Ina punong ko eh, o ngay ay diniya pa sinorak. Masakya yan nakanta nga Yeswa, pa sinokorakira, met Yeswa at ang inira, pa sinamerurong, dahil na kong rabatara. Naranamekin, narayang o, nanora ay kauruwagi, o inanon narauso na ba, ay kauruwag. O Yeswa, iro kong tabuakan. Baya kitang ili, panauruwag kitabuakan. Baya bugin na pa Yeswa, itang inira, pasinagina, papunangaya, totoo kita, inanon ni Meura, yon dayan ka nga, spiritually, physically, mentally, o socially. Ngay? Akan ni, tinan aspect ito, tinan dimension yon the health, as idiyan, ni kinayat Yeswa, pa ipenenro ko yay. Kinagin na bet Yeswa, ayan, naranaan, yang anira, kaya nga nira, tayan merak, mekanganga, nga bene, pasinadiyan ko agyan ako ina. Kanas kinati Yeswa ayo, pangaya dito kita. Nano na, kanayay merakim, yay orakim, yayam kangangarik, ayya kataya, o aki ako nan katukya. Sidiyan na tayo, pangaya dito Yeswa ayo, pungaya dito kita, yon to kita. Inanguring nga, ay mine, nanakundiri, ay magunungan ni fisheries, ano ko po saan no? Ayan ang orak, ay yapon ng orak, yon di orak. Ay osin ako dire, kay may minte susuari, suwag yay. Kanina gintiyochi, ay kanina gintikemra. Ay yan ang tabi, yan ang nipekitay, ang kay kamanora, yan ang merkari. Ang kaya yan ang ipekitay. O ay pun katuwa tayo ko, yapon ibibili na may wrong sleep. Yan kimang kayo na nuwar to, na meri di kinara, pari yapon mamay turo-turo na. Pari pun ka nga timemet, tiyang inimet na bangay. Ang ngayon kaya na kung suwa ko, yosin ako, yari kitinanto kita. O aswa ngay. Kunwara na pa yan, may nay na pari ipon ka rin na Diyos, ari o imemeta kung kanuan na no. Kunwara na pa yan, may nay na yan. Ti kensa. Pari na ka na kensa. Imenging. Ay mo ko. Ay mga kubin. May kura-kuran di. Tukubin. O iti may nakari, ya kura-kura, ibuwaw di kak. O aswa ngay pa yagensa. O aksi swangay ay kensa, tukura kay. Ang mga swangay, aki apain to kina. Irom. Ngayon kiyong wari ay yapuntang. O yatay ya. Ay aswangay, to kita pa nangukit kak, pa aki tapay nora kaya kunan bukay na veri-veri. O yogi. O tinatabay Eric. Yawri nga. Yeswa ay Yehowa Rafa. Yeswa ngay ito kita. O yapun ka tirubo, o yatang, o yatatar. O yaha kita bimetinan no meta. Yaha tirubo na ba ibukin diyaw sa di, ayaw security remind takaway. O yaw tinanto kita, o yaha tirubo na ba isinano kuya, o yatang na ba tatar. Yapun no panaya tinanto kita, o ataw, antay yatang tataro isinano kuya. Yaha kanta bimangay, may siuring nga. Ay Yeswa, ito kita, yaw kita. O manibin na tataro ay uring nga, karukat po ngayon ay taw. Puno ko to kita. Ando tayo yo, yato kaya ko na to kita nabili. Awa ko kay. Awa kaya ng katukara ko. Yehowa Rafa.
Ivitiya pa Yesua, maya ivitiya na rin. Mga yes pa tayo yaran ay, disapay norak. O yun, megin na, yahan ko orak ko, yabusi ko. Iswain tau roy mo ang tatay yay. Yarawan ka ni Met. Ay tau, iswain mo ang tau roy ang tatay yay. Payay na suwerang maririk. Yabusi ko. Ang anay yaw chance. O kapenin na upinitan ako na itaw. Ang anay yaw chance pa ko nakameron nga ito ya. Ang kanakotaw pa ko na no ito. Ako sa nam kanigina. Paya move out naman tita po ng makuriyay. Hindi ko. Kanakotaw pa ko nakabungan ay. Ako po noray na paya kitaw. Nang kanakotaw ko ay. Awanay panarig pa amtor. Ngayon po na ko. O ya ti metua. Nidira. Anak. Yawagi met Yesua. O yaririta ki met Yesua. O tuwa na may po ko na naririta pa para ay yakanwagi ay. Aron kanaw. Ya vegetarian. O yato kayo ang vegetarian inanon timen kanaw aw dirik. O yayarang na makina timerung yogi na imina to narak. O ha mga mimi tinantogi to ato kuna ko gya mga suway. Ang apay kikay. O tuwa na yete ka to kita ata kuna ko. Takanimi. Kukunan siya, ang painorak ya, kuhabungan na, pasinangan niya, tinanorak. Ay ka, harang kayo na no, at tinako sinano ko. Beka nga, hindi kayo rom, katukan norak mo. Ika hindi kayo, ura-ura. Tapo, agi, asa, nimeti, kinurak yay, timaynay na. Kito, timayna ka. O nga, yataw. Toto, ura-ura, yapon tete, ako, yataw. Hindi, hapon na na, urong-urong nga, yataw. Pari, urong-urong pa, hanang kan na na. Tipay norak, adi pay norak, yay. O, ang ayata ko na ko yan. Taturaw na kam yan, to yung kamewag indarani, Yesu. Apon tuna ko naman na utiyakan. O, taray dinanto kita, o, isa, Yesu ang iya. Ayo, tapay nora, kaya kam kay nano iya. Akam na mga nganiya. Ami ora, kaya kanakay nano, na besinano ko. Ay, ngay kay nano iya, ay merunong na baya, ay namakin ang kay. Ay, mga tabi, namakin na timingoroy. Ang kuwang kikay. Yapon ni Vivian na pen, katuwa tayo dik. O, yung memasun, nivene, pay memasun, tatakatakan katuwa pong. Ayan, meron mesu. Nakatabukag to uning, ya pun mesu na. Paligya ko na nivene, baka na ivene. O, ya pun, si tabo, ya idiyan ako na. Kaya na, no, yay. O, ka na yung mga ngay na. O, inakon tita po ng maguri. Ako ang ngay, jo, amed, ay nang merurong. O, kaya tita po ng maguri, aso ang ngay. Pero ko nang ipekita iya, wait, ate, agini, kay ka. Anang nga, giro, ay rin ako. O, ngay, ko ako sa ikensa. Matira to ba Eric? Ya swangi ya pa inorak. Ay tak. Imerurung men na nateka ti Yesua. Unimekinan ti Yesua. Ti amarake. Ake ibu ko na ti tanna. Ayan kanuan na nariri ti Yesua. Siya no teka na ko iya. Pa Yesua Jehovah Rafa pun ngai ara to kita. Ngana yai ora kira. Inanon dapatara ay kay. Aran na pati Yesua sinakinayay. Yehowa Ra. Ayo kinagin na bangaya. Di sa kawakin sip. Away yo sinapenteri ron tuwari tabi tangki. Yaran na pati Yesua ayo. Papun ngaya. Di sa kawakin na pakangangaya di sip. At ako na tiyakan tayo na rin wapi metin wa tuwana. Pon Yehowa di sa kawakin ay. Kay kanga di sipong ay. Ayo nakikinatuwa tabi ta. Yon Yesua ay Jehowa la. Pa, itiyakin na pa, ngaya di sa kawagin sibu. O, tinatapin di sa kawagin sibu, kinayay, tuwe, tabita, tiyaso ayo, nakoy na. Di sa kawagin sibu, tapi na, di sa kaidiya kawaya, anasib, kaya nananay. Di sa kami anoy, ananay, mentayin ni men ni kakang. Di sa kamarakeya, anasibu, ntayin ako. Di sa wawasiya, anasibu, kaya nananay, o di sa kukuria, anasibu, ay kaya buwa. Awan na tabay, tabita, ikinadya so ayo, payo tabay, ako na koroyan ako na. Ang kana, ibusimaya diya so ayo, pati sa kawakin na. Ita ko na tiya ka, ita ko tinantiya ka, tabi wanda bakaw. Ano po ngay kay, o tiya ginagba, may sa ikaabwa, inanon rutong-tungin siya na bayo. Wapon tuwi oin kawaya ay nakukureyay. Apuan kukureyin siya nabay. Apuan kabungan na antayin na pakaway kabu metinanti waises ay kakabungan ay. Apuan no inwanawanaya.
Oa kakia Jesua. Oa me mera me don Jesua. O men wana ia o kakapayaki ari. Ay ko mwana ndrang nora kakawakin Jesua. Ite kina ba. Patukura kay apua ipukina pa tawagin puren John na bayo. Uringa pa meura ngaira ika amata. Poni ko merara ngaira. Aika sinangkai dotakin nanam makulit tepure. Mangkana sagyo ni mekina di sakawakin sibu ayo. O dekinagi. Papaigi inori tuwe tabita. Ade di sakaw anam makulit di sakawakin sibu ari na koina. Ana pun nagi kuna nam makulit rora. Ngana aruna pasak kariyai at yaso ayo. Pena kawakinira. Itaku ana dega yoane. Kena dega Yesu ni yoane. Tebuina debi medowana. Ataku Yesu ngai di sakawakin sibu eroide. Yo katiri ay Yesu babon ngai di sakawakin sibu eroide. Ni pennana aruna ana maguri ariasan koroya nge mena yon tiape. Ngai de tari wa mano. De tabe sayo. O ye pega rangin kakawaki. Sinadia in karina inanuran de tabe say o de rongorong ayo inanura pasidia ni pusimaya. Ana kairi di sakawakin sibu ayo inanura. Tirada ba ya sinakoroya? Sinaswanga di sakawagin sibu hindi tayay. O sinakangay na kundi sakawagin sibu ayo. Dawya? Sibusiko. Yasan ka kay di na kawaw untay kapakan ako. O inki kay di kawaw paniro. O yay pay kay kunay. Pay ipa ka. Irikinta ka nga ngayay. Idin na kung tapo ay kaya. Itaw pa nakukuray yay. Masag itaw nanda kukuray. O maningan ako yay. Datayay yabusiko. Kaira kawaw kan. Nangano ko kawaw pa ko na kairay. Kadiyaya na pa ko na pusmaya di sa kawagin sibu ayo ang suangan ka ngay. Dawya. Na teme to ang wawala kamteka. Inano ni Mew. Bayasan na taya. Pantayay ka na ko. Oy penyaw tayo nuwawari ki rongorongon John na bayo. Nuwari ki bay ka ha. Itaw pan nakukurayay. Nantatayay. Ang anay pan natangiram teka. Pan nawawari kiya. Ano may hawakin na? Kariyaya na ba pati sa kawakin sibu ayo? Nga na kung kanin mangaya. O, kung nabusiyan, di tayo yun. Kaya ngay tuwe. Tayo ka na ko, yesan daw rin ako mangkin. Di men na rin ni men. O, yatay tuwe pa. Inanon daw rin ako mangko, yatay pa, hindi inanon takanganga. O, yakin na may kinaroy, di kukuray. Men di tayo kaninay, inanon na mo, sibu. Pananim mangko Ako na rin pa, di sa kawakin ay. Ang kanaya kawakin ko, inakamen ako. Ang kanaya, irik pati sa kawakin ko, ay nakatauro, at abay ako kay nanoy. Ang kanaya, irik pati sa kawakin ko, ang ngaya, nakaidira ko ay, ang kanaya, irik pati sa kawakin ko, ngaya, di sa tibukim. Awara na tuwa na, erang inikinakinapan, Yehowa sa room. Ayo, kosya papun ngaya, Yesua, wen tiroy. Ngaya? Ika nga, ito, Digi po ni, ono wantano mo si kiteka, o busiya tuwe ay tirera. Ngaya, ntirongorong ayong ano karawan, wala ka tirongorong o. At yakin naki, dabo katano mo si kiteka, o karawagin, nora kiya yaron tiyaswa. Naro na, nikasuwaya itirera. Nagyaki yung oteka. Ang kiyaki yung oteka, ang kikay, tukura kay, o tirata pa yarik. Tiyaswa, Ikamahingi at itanga ni Miria. Ikadikiya ito ko na kay pa anataw turunak. Ito ko na kay tinatabayari. Ano rin at itanga iyo pa. Muwan di buwa ka karoy ya. O muwan di buwa ka karoy niya ay akasuwa. O naging kamera kinakoya. Ntiyero. Akinaya itiyaso ayo. Paas pa kakowa. Ang ay itiyaso ayo. Kung itiyaso ikuna ng mga hanga. Tiroy na kuya kitinamekin. Na mga raw. Yeah. Pati na ito ba yan? Ngayon na inanoya. Inuya, tukura kaya akas ka kinakoyay. O na mekina, timi nga buwa ka. Pakunan po ni koroya, roya, riya, tangin niya pa na koroya, pantita ya riya koroya. O rin nga, tinantoro nga iya. Apon na nakin na pen kasuwayak, asiringag, ito kateriak, ito na ito ba yan, kaya koroya kinakoya. Menki, oki na tiya suwayo. O ni kakuwa, papun ngaya na nga niya, timi nga royo, tiraw. O tira ito ba yan? Yehowa sa room, epusimaiya. Ay mga muwan na kaniya na ba? Tikukuray, yot yun daw. Ay kaya kaputawan. Diyan na ba yun, ito yung metuan na kaya daw.
Soriran kukunain kay. Soriran takatakan kay nungura taka para. Oton tapo tabi wanya akiruwe. Aki ay tapo ni mesu. Ami nga buwakan, hindi betatantay na pa ini buwaka kito. Kasigisikin tayan daw teya kay kabubura kay yoya. O tira pa yari ki. John na bayo kay nano atiraw. O iya ki kuna, iya tapin kakaya ki pa. Ina de ki yata pa inora ki bukin tiraw. Metiraw. E kuna andro ko. Dinanon tirana. Tiora ki. Dapat ay kupun na giraw kana. Iya yora ki. Ako amen ni viniyakin na. Dapat ay. Wag giraw kana. Yan ang kura-kura takataki rom. Kana kurang yan ang kura-kura katakim. Dapat ay kuha giraw. Ako miya nga buwa ka. Kana ibuwa na petemen na. Kurang intangi dia rom. On dapat ay. Inanon pong. Ay ka haran nagpapong ay kabubuwa ka. Akan ni tay. Ako po nang inimiya nga buwa kayay. Ako kuha giraw yay. Metiraw ere kaya. Tiraw ere kaya. Jehovah Shalom. Hari ete lagi. Niyo ana tibi mewa. Ati ki buwa pi mesua. Ata ku teka na. Ikasuka aurau iromi. Yang ani kami aurau. Ikatuka terau romi. Yang ani kami aurau. Ayak yang ani kami na yaron tiap. Ayak yang ani kami. Ayaron tiap. Ngana yang. Natai rawawatan anami. Natai meak. Kamnora tirong-orong kaya karawa kintiyakinak. Yay na raw tiyasu ako na nanganok. Yasan nanganira. Ano ka sukuay ro ra pasinaw ni mekin na. Baka na sun mekin na. Ang kana sinin na ko inanon tebuwa ka. Sinabon na kikunan na mekin na tebuwa ka. Merwa ka na riri Yesu. Giyarin na ko inanon tebuwa kan siname. Wata takaru ang giya ni pene yako na. Atak tuya. Tuya ka mewira. Wag mo siya kinira kay sakani mede. Kukaraw ko rin mesu. Hakiam ka nga. Kami awira. Ngay? O tuwing kitira ka tinatabayi ako roya. Ayun, tapatay ng tatangin niya ka na yung ungo. Itira ki. Ibu akon. Yatatan sino. Matiyang erang kura-kura. Matangin tipe erang inkakamek. O itira ki. O tawa tapon tapos. O si katiyapay na. O itete ka ngay. Roy pa ka. Kangayaron to, tete, tira ko, ipilin kangaya ka, tete, no, tak. Ayaw po, tak na ben, baka dinari. Ayaw po, nari kinabe. Warang ni Mimi, warang ni Meyak, warang ni Rio, ay po, nantay, tiyamatay. Ngayong, mo, tinanubuwa, tiyang metinoy runa. Karawa tara, tiyamatahan. Tirado ba, yakwa kirawin, tiyanabay. Ni Meo May, nam kekiyag, ako tabi, ni kekiyag, inano na. Apun nangan Yesu pena boy. Aswan tiraw. Aswan tiroy. Inapun koroy. Ngana ko viti. Kabenian nararirin tatayay. Kinagin ni Yesu narana. Iko tayay penana. Ki anuana ni kan koro te maguri na koim. Arana towana Emmanuel. Tekin na kata. Noria ane nakari tikipon. Ay nabugiya tinastemane. Ay narana ki. Pa Emmanuel. Ayuara na napetuway na nun tayo tinuti demens. Tiyaki nagigay pa, tiyaka Emmanuel. Meka Jesua, iradikiya, ano meta. Ngkuang kikay, iraya kanjo ti demens. O Jesua, meka iradikiya, inanon tuman po ta kari, iyara nagipaka nga tiyaw sindiyan na. Ari, ikan kinaya kiya yaron, kakabubuan tiya, inanon tiyaw saan, inanon tiru, ada mo ang tiyatap. Ari, tiyaki nagipat, Debu buane, ikan kinaya, at Yesua, emena inanon jausi, nubuota kiari, ikatuwa mimia, iro Yesu pun itirera, panataya, pat Yesua, emena idarikia, dinanon debu buari. Me, nteta yay, yaki mena, nte debu buari, ikabubuak. Me, yosina ko dinanon, takaway, asidin na ko na bangayda, ayka, nasina. Aya bungia kiron chay ni era na ni Maria, amuan temangori. Iara na kititiyahan pa Emmanuel, Yesua, Emena ibuakora. Yesua ang Emena ibuakora. Ari Emmanuel, yakota benana. Tira benana. Ay? Yakota kikan ni pa Yesua ni Emmanuel han. Yesua Emena irora. Yesua ayakan ni mangaira.
Aliyo si kay Batiaswa, iya kiraruan ako, me ano mata, irong nasina ay Yesu Kristo. Ay Yesu, diba iya karoya, nanara, Emmanuel ki eme kay puakora, iya nako metani pure. Iya mara ke metani pure. Yo, emena idarikia oraki, o kamerurungia oraki. O, tuwana kita ba ya, monto ko ngora. Emete, ibukia, ano mata, nanga meuna. Pasongan ni pene, nga mewaki. Awan ni tinongorong, amon takakukuray. Uring nga, saksiin ko ni meum chon na bayo. Gana ko rin nga, uring nga, pun saksiin ko yay, Yesua, amen ay dadikira. Amen kay buwakora, Emmanuel. Emena, etimetua, ni mena inonon titay. Ada sirawawa tayo etimetua, nanako, mga andapong akoraki. Kapenya kasi nakainiran di tayo. Ay kay kinakin Yesua, inanon meura. Tuwana, Yehowa tsare, sinakina, pat Yesua naranahan niya, ngayon sa katauroy pahin kapenya. Kay nanurayain siya, nabay, Yehowa tiskeno, Yesua, ngayon roy rin. Pasipon na kikunan roy rin, noin kura-kurara, o noin na maguri. O kunan kadikira ngayon pasinaroy rin, tapupuat epesens, nukuna, hindi na kung tiyapan nuwera karawa, masirong Yesua ayo, nga na sunimekin na. Yehowa Rafa, pun ngayar sa painora kira to kita. Tira baigi sirota kiya, makan, tepuri sa nisua chawan nabe ayo. O wage te men na kunan karabe mentayan nora ki. Mekangangarikin kapen chawan nabe ayo. Yesu pun ngaya te to kita yon chawan nabe ayo. Pun ngaya Yehowa Rafa, ibu kira, nga na yay, memeran dapatara. Yehowa Ra, ito yung kinagpat, Yesua, pun ngayon sa kawagin sibu na koira, pun ngayon sa kamanoira, pun ngayon sa kamarakira, pun ngayon sa kairirira, o pun ngayon sa kakaira, ang kana sibuwa, o ngayon sa kairira, nugi, ang kana sakit at kaway, mga okira tuwa. Amen? O Yehowa sa room, detayar sa girawiyay, detayar sa mga buwakayay, detayar sa namakinayay, at dapay, ariyon na rakuna, at sinawawatayay, o Yehowa charom, ang ngaya hanapay tiraw wale peri tayo ironione, pa yang anira na raw tayo nako, pa kitang irira pa sinamin ay nonon takangangan tayo nako. Yehowa charom, at roy na bay bukira. O, takapane, Emmanuel. Mekay po ako ra, ikan memen ay po ako ra, ikan na nako mangayra, akan roronira, ay kitang irira, pa sinarigi, pa singayra, inanon ni meura. Itangi dia, hindi kiparororan tayo nako. Ang kanaro na ba sinanakin na? Yesua, inanon tayo yari, sinikiya yung takanganga. O sinatay ba Yesua? Ikosa na ko yung payag tangi ko, pako na, dinano na singki. May piritan ako yung mga ngay. Pa, inanako na ko, ngay mengko eh. Detay, alis kataki ay, John na bayo. Ikaro ko detay, alis sinatukan kay ay. Hukanda ni nga, patiriri yayo, inanganira, unime kinandiya so ayo, sinuri yara na ika mais kurukuri, o wara na ikay, ikota penna na, hara na ikay, ikota nano na, ntangira, temaguri, anakoroya, as tangiria, as kainano, o sirota kiyay, John nape, ay agiroiri yay, o sinatataro, kanira medyaswa, tayay. Tamero atuara, kurapa ni kinakim di nanon naram. Dapat tayo tuwa, kinangin tayo tuwa. Away kay kinakin makuri, ay ka sa tayo bakukunan ko roy na koira. Nasa ka tayo pa ngaya, ay kay na ba? Ako sus pun men naram, ay ka, si may nanon tapay para tuwa. Ay kukos ko ya ituwa pa, antayin ko yan na koira. O tira nanom, ki, diba iya ko tangirian kan koroya ibu kira ngaira ika Muhammad ay sundakin tebure antira wawat kurapan nam teka ako ang anira to kukuren ti tayay pasinagin ako naramay ka ito uya pa inariki pa pukakin naroni mek o tangirakin minanura akakura-kurakin naroni mek ay kakakakuro inanon katagin ato uya kurapa kay ko ang anira tiriri amon tuwariri kay o sinawawataram mayo to uya dita po ari sinana ko yay. Pasi na mga usan ako yay, tani raw manira ikiagi kinayaram. Naron, kaya tayaram, naron, nanon may ako tangidian, kanukoroyan ako yay, pasi na suwangiya,
naram ay kay pa tirada pa ako tangi diyan mang kan koroya na koya. Nairon na satay pa tirada pa ako kan koroya na koya. Ndawawa tara inon chon na pa ayo. Kuna kaparaya na po na papuntahan po na ngayon. Mas karaba ko rin namtang ira. Iraw na si Maria Yesu Cristo. Hari arawya or sa kamew. Amen. Ora tira aratega na konde triri esa spaki na koire don tapos sa'yo. Amen. Tuwa na lagi. Era ba? Kaya yasa na kayo nagtitataro. Yati na bugin na besi na rin. Takatawan ko kay sa penen ako nakatawan ko dumanep. Sa penen ko siya wapura na ko dumanep. Sa penen ako nakatawan ko dumanep. Asa ko na ba? Anuan ti ari umina inon ti minta katawan ko patera ari umina ke. Nairarap. Tigiroy, digiran ng bitaba sa iyo sa penen kaspo ino dumanep sa katawan ko dumanep. Ano ko kandarap.